Our last full day here in Malaysia. And we are going to... Asa ganito, Bells? Ha? Asa ganito? Chinatown. Yeah. Time check, it is already 9:51 in the morning. Ayan, maglalakad lang kami. Kasi walang tumanggap ng aming Grab car. Tayo ulit. Kasi walang tumanggap ng Grab car. So guys, nananimi siya guys. Joke lang. Joke lang. Andito kami sa Bukit Nanas na station. Tapos, this is how their ticket looks like. Halagig tao. Halagig tao. Sa tayo dito sa MRT. Yan yung ticket. Tapos, pasok na tayo. Kasi magte-train ulit tayo papuntang Korean. I think that's how you pronounce it. Dito tayo pasok sa may green. Wait lang. Wala lagi. Yung train nila sa loob. Papuntang Korean pala yung pronunciation guys, hindi Korean. Ginaya ko lang si Lexi. Yung coin, yung ticket na nabili nyo kanina, ihuhulog nyo dito kapag nag-arrive na kayo sa inyong destination. Tapos mag-open and we're ready to go. Ramay Street. That's Ramay Street. That's me. Ang puti talaga ng babaeng ito. Uy. Hala, pepero. 7.99. Pepero is 24.99 ringgit. Tapos yung isang ganito is 3.99 ringgit lang siya. Guys, yung mga maliliit is 9.90 ringgit. Tapos ito yung mga prices. Na tayo sa Ikea, guys. Cute na mga sofa nila, guys. Gusto ko yung yellow. Gusto ko yung anything bright or pastel colors. Ganyan siya. Yung green. Gusto ko yun. Sofa bed. Dining. Ganito siya. Baby pink yung kulay nito, hindi white. Wala na yung slipper. Nako pa daw slipper. So, aunts, If you're watching this vlog, Bikini Man! in the future, maybe you wanted to consider this. So if you guys are curious to know, Ans is the one who provided our plane ticket and and everything, pati na rin yung pocket money namin. Hindi ko na lang sasabihin kung ano yung full name niya, baka magpalibre rin, diba? Alam mo. kalain ni mo, uy. Let's just be real. Gusto ko yan. How much? Salt and pepper. Ano yung pag-abli? Wait. Sige, niya, baka daw bibilhin niya to. 129 ringgit kasi para sa kitchen namin.
Ano itong bilhin kasi 119 ringgit lang. Tapos, yung problema lang kasi is, kung paano dadalhin sa Pilipinas. Ang design, ang ganda ng concept. Look at white, tapos gold yung details. Ganda, guys. Magluluto ka tapos manonood ka ng Food Network. Amazing. Ganda din to, guys. Nakakaganang magluto kahit hindi ka marunong magluto. Ang nice. Akong vanity table. 399 ringgit. So, 5,000 plus. Tapos ito is 300 pesos lang siya. There. Meron din silang cute na mga plates dito. Gusto ko to. Marami kang mapagpipilian. Merong mint green. Tapos may parang aqua blue doon. And then black. Ang cute, guys. Gusto ko tong green. Mint green. How much ang isa? 7.90 ringgit yung isa. Kung gusto mo naman bumili ng maramihan, meron din silang isang set. Binabalak namin bilhin ito pero wala kaming paglalagyan sa bagahe. So, tapos na kaming mamili and we're about to check out. So, magbabayad na po kami. Self-checkout lang. Ito, para to sa skincare and makeup ko. Withdraw na sa... Bugsi mo ah. Kalap to rin yung mabas eh. So, nakalabas na kami ng Ikea. Hindi namin nabili yung shurak. Kasi may iba pa kami pupuntahan. Yeah. And we're now here at H&M. Hanap tayo ng mabili. Pag makat ka, TD for today. Ganito lang suot ko. Fitted siya na dress. Tapos may slit dito. And then, New Balance white shoes. Yan lang. Palit! Uy, kadugay pa si mong birthday. o graduation gift. Ganahan ko ng yellow. So, dito kami nagla-lunch sa Burger Lab. Yung order ko is hangover. Tapos sa kanya is beautiful mess. And then ohana. Tapos may curly fries. Dalawang curly fries. Tapos regular na fries. So, nandito kami ngayon sa Chinatown. Tapos, bumili lang kami ng taho and then milk. Yung iniinom ni Lexi milk yan. Sige, review your tofu pa. Tofu pa? Ano? Review ni. Tofu pa Sige, is review that. makat. Kuhan siya. Mas lamay pa tong taho sa Philippines. Sabi niya, mahal yung mga like souvenirs dito. Huwag kayong magpapaloko. Yeah, like in Chinatown, mahal dito. Mas maganda pa pag bumili ka sa mall or sa Central Market, yun. Kasi pag dito, dahil tourist spot, mahal lahat. Came from Happy round 2. We came from Pavilion tapos umuwi. Kasi Nilagay yung mga- binaba namin yung mga gamit namin na mga napamili. And then, lalabas na naman kami ulit mamili ng chocolate. Yan yung KL Tower during gabi. And naglalakad lang kami papuntang Bukit na station kasi may malapit doon na ATM machine. Guys, ang pangalan ng department store na bibilihan natin ng chocolates is Hanifa.
chocolate store. Ang mura lang niya, guys. So, medyo nagmamadali na kami kasi malapit na silang mag-close. Mag-close na sila in 20 minutes. Buwag na lang yan. Brookside. Wait lang. One. Ito yung kinakainan namin. Nasa tapat lang siya. Malapit lang siya sa hotel na to. Yan. Hindi ko mabasa dito kasi nasa gilid ako. Makikita mo dito yung pavilion. At yan ang mga mag-ina. Seleksi ba? Laging unan nilang. More siya Taiwanese nga. Si, mura kag ka ng Pilipino si. Ano ba kung ayaw din? Hindi kong baka. Ampun, mangguro ka si. Dayan man ni kaliwat. Emong mami, kay mura man kuno garasyan. Charing. Charing na ilad sa buing. Dinaog kog taxi. Kay dili, padong ko mag-atag taxi. Nag-atag ang mga uncle, alana. Si uncle, uy. Mga tiwang ba? Anya. Yan na din siya. Ganang. Ilang storya sila check kwa ba? Yan ko nga, I cannot understand. Ano check what sa kaya? Really? Anya. Hindi ko nga, I cannot understand mother. Oh, sorry, you look like, you look like Chinese because your skin is so fair. Hala. Why nakalutong siya? So, if you want a skincare routine, comment down below. And follow her channel. Siya na po ang gagawa. Alam nga naman akong gagawa siya yung hiningan nyo ng skincare routine. And also, lahat ng mga foods na na-order namin ay masasarap. So, kung pihikan kayong kumain, I'm sure magugustuhan nyo rin itong mga kinakain namin. You will love it here. It's a bit pricey, yes, but kung authentic naman yung kakainin nyo. Yeah. It's a Chinese restaurant. Kung wala naman dun sa Pilipinas yung kakainin nyo. True. Why not splurge? True. Minsan lang kayong makapag-abroad. Ang nagod siya. Nariman gagang shell. So, ito yung tinatawag nilang Hokkien. Parang siyang pansit. Pero Chinese style. Parang lomi. Hasta layuan niyo mula hindi siya tinawag. Order lang kami ng fried ice cream kasi kakain si Lexi. Ito yung price. Pili ka ng flavor ng ice cream mo, So, tapos guys, sprinkles. Ang tawag po nila dito kasi colored rice. Ang tawag po nila dito. Ang tawag po nila Sige, kaya mo yan. Ang tawag po nila Ang tawag nila sa Ang sprinkles. tawag nila sa sprinkles kay colored rice kasi hindi nila alam kung ano yung sprinkles. Okay. So that is it for today's day 2 here in Kuala Lumpur, Malaysia. Iko-close ko na yung vlog kasi matutulog na kami. Magpapahinga kasi flight namin tomorrow. Pabalik ng Cebu, Philippines will be at 5 p.m. But we have to be at the airport at 2 p.m. So I hope you guys enjoy